baka dito pasensya na kayo. Tapos yung kalabaw dito parang sumasapaw pa, medyo malakas pa yung pagtampisaw niya doon sa ano, sa tubigan kaysa sa boses ko. So ayun mga kawaran, ipakita ko sa inyo kung ano kaganda, relax yung place dito ng Barangay San Antonio, Sunog Northern Samar. At shout out sa mga nag-request dito, sa mga kababayan, hello, hello, good day, ito yung request niyo, ginawa na natin ng video. So ayan, kasi pupunta tayo, start tayo dito sa ano, San Antonio o kilala ito dito sa Lawang Northern Samar na Sunog. So ayan, Barangay Sunog. So ayan, alam niyo kapupunta ko pa lang yung nakalagay dito sa likod ko ay thank you come again. Pero hindi pa nga ako pumapasok, pero nag-thank you na siya. Pero oo, parang salita ko parang ako na nag-oo. Pero yung imprint na yan, diyan nakalagay yung pangalan ng barangay na. So ayan, just keep on watching. Yes, nagod ni mga kawarali. So ngayon ay tapos na ako pumunta doon sa Barangay Sunog. Tapos hindi ko na siya linibot ng bonggang-bongga kasi medyo magabi na kasi wrong timing tayo kasi medyo malayo yung barangay na ito na Barangay Sunog, Lawang Northern Samar. Sa mga kababayan natin dyan na dito nakatira sa Barangay Sunog, hello, hello, good day. I know, kilala niyo yung place na ito kasi sa inyo nga. So, ayan. So, ngayon, ang susunod naman natin na pupuntahan ay yung Barangay Bawang. Katapat lang ito ng Barangay Sunog. Po doon sa Barangay Bawang para doon naman yung ipakita ko sa inyo. Di ba? Yung pinapakita ko lang dito sa inyo ay yung plaza, yung school, para yung iba na may kakilala na re-recap nila kung saan ba talaga yan, lalo na pag nakapunta ka na. So, ayan, just keep on watching.